umaga mga idol. Magandang umaga o magandang tanghali o magandang hapon sa inyo kung ano mang oras na pinapanood yung video na to. So ngayon magtatagalog po tayo. Oh no! Ngayon sa video na ito gumagawa tayo ng olengan. Ano bang tawag sa Tagalog ng olengan? Since wala pang trabaho dito sa Cebu ay ECQ pa rin dahil patuloy na tumataas ang bilang ng mga positive sa virus. Oh no! So wala pang trabaho ngayon, naka-quarantine pa rin, naka-ECQ. So ngayon ang lugar namin ay ng bundok sa Cebu, bundok, kabundukan o ito. Nakita natin ang mga bundok. So kung nakita ninyo na may dala akong pala at laban tawag sa Tagalog ng piko. In English is hoe. And Korean is koingi. Koingi? So ngayon gumagawa tayo ng uling. Uling. Gumagawa pa tayo ng olengan. So ngayon ipapakita ko sa inyo, may na simulan ako kahapon na gumagawa ako ng olengan. So ngayon mag-oling tayo since wala pang trabaho. Okay. So ito ang kahoy ko. Idol. Saan ka pupunta, idol? Okay, ngin idol. Oh, sige. Say to my hi to my vlog. Mag-vlogger na ko rin, idol. So, ibut lang na doon ang atong monopod. Manguling na doon. Okay. Idol, malapit na matapos natin ang ginagawa nating olengan. So mga idol, natapos na rin natin ang ginagawa nating olengan. So ngayon puputulin na natin na yung mga kahoy na gamitin nating pang uling. So mga idol, ito na po ang ulingan natin. Matapos na natin ginagawa ng ulingan natin. Tapos yung tuktok natin, yung tawag sa Bisaya, tuktok, yung kahoy na gamitin natin, yung pag-pile tayo ng kahoy. So ito yung dahon ng niyog para pang gatong natin sa kahoy ng uling. So ngayon mag-pile na ako ng kahoy para baka ngayon o bukas matapos na natin ito. So kailangan lagyan natin ng bato para yung usok dumadaan sa ilalim.
So ayun mga idol, matapos na nating pinuputol natin ang mga kahoy at ngayon nakahanda na natin ang ating ulingan. Yun, nakalagay na ang tuktok. Yung tawag sa Bisaya ay tuktok, yung kahoy na yung doon natin ipapile yung mga kahoy. Yun. Ayun, so ngayon simulan na natin na mag-file ng kahoy. So ngayon uunahin natin yung dahon ng niyog. So ito na mga idol, yung kailangan nauna yung mga maliliit na tuyo na kahoy. So ayun mga idol, malapit na nating matapos ang pag-file ng mga kahoy natin sa ating ulingan. So ito, makita natin yung mga ginawa nating pag-file. Yun, yung dapat yung mga malaking kahoy dapat ilagay natin sa gitna ng ulingan para madali siyang makain ng apoy doon sa loob. So ayun. So ayun mga idol, matapos na nating pag-file ng kahoy natin. Yun, mangunguha tayo ng damo para yung damo yung i-cover sa ibabaw ng kahoy natin para hindi masira yung mga kahoy pag-uling natin. So ayun mga idol, lagyan na natin ng damo ang kahoy natin, yung ulingan. Yun, ayun, oh. Yun, may nalagay na tayong kunti sa ibabaw ng kahoy. So ayun mga idol, matapos na nating lagyan ng damo ang ibabaw sa ating ulingan. Yun, natapos na nating lagyan. Yun, makita nyo sa likod ko na matapos natin lagyan ng mga damo. Yung damo, purpose yung damo na lagyan natin damo para hindi mahalo yung kahoy sa lupa sa Tagalog yun. Ngayon gumagawa tayo ng yung pangharang sa gilid ng ulingan natin, yung dahon sa niyog. So ito. Ito na yun idol, lagyan na natin yung gilid sa ating ulingan, lagyan natin yung dahon sa niyog.
ayun mga idol, natapos na nating lagyan ng lupa yung ulingan natin. At ngayon, lagyan na natin ng apoy. So, ayun na mga idol, yung ginagawa nating uling, yun, umuusok na. Nag-uusok na, tapos yun, hihintayin lang natin yung matapos yung ang pag-usok niya, at saka natin ito buksan. Hello mga idol, so ito na, malapit na matapos ang ginagawa nating uling. Yun, makita nyo sa likod yung usok, niya, yung para malinaw na yung usok niya. Yun, ibig sabihin nun, kapag malinaw na ang usok, malapit na siyang matapos. Yung sa ibaba natapos na, yung makita nyo yung tuktok sa tawag sa Bisaya, yung kahoy na doon natin pinapile yung kahoy, yun, wala na. So ngayon malapit na itong matapos. So ito may nahukay tayong uling, ito yun. So ito na, ito yung idol, uling na uling. So ayun mga idol, natapos na natin ang ginagawa nating uling at wala na siyang usok. Ayun, kita natin sa likod ko. So, ito na yun mga idol, tapos na ating ginagawang uling, so wala nang usok. So ayun, ito ang tinatawag nating tuktok. So ayun, no, natapos na. Yung sa Bisaya ang tawag nito ay tuktok. Dito yun sa itaas na part sa ating ulingan. So ayun. So ayun mga idol, matapos na nating gawin ang ating uling. Ngayon huhukayin na natin ang pera. So ito, ito na yung mga idol, yung mga finished product natin, oh, yun. Yun ang uling natin. Uling! Uling mo diha! Uling mo diha! Uling mo diha! So ito na yung idol, yung mga finished product. Yung ginagawa nating uling, oh. Ito na. Hahakutin natin.